in the event, God forbids, a 7.2 earthquakes will happen, uh, 30 to 40 percent of the buildings, structural buildings, in sa Metro Manila, will collapse. And majority of that will come from the poorest of the poor. Yung sa mga informal settlers. Sila yung mga, hard, mga maging hardly hit. Sa isang iglap lang, biglang gumuhang gusaling ito sa senior for Turkey. Napatakbo palayo ang ilang individual at naiwan ang mga nakaparadang sasakyan sa daan. Ayon sa Fibox noon, kung tumama ang ganong kalakas na lindol sa mataong lugar tulad ng Metro Manila, tiyak na maraming masasawi. Lalo na raw kung maganap ang The Big One kung tawagin, na dati pa sinasabi ng Fibox na paghandaan ng publiko. Ang tanong ko lang sana, anong kasi binagit kanina ni Yusek, Karbal, marami kang binanggit, nag-schools, uh, okay, thank you, and other buildings. Kayo ba nag-inspect na po doon sa tirahan ng mga informal settlers? At uh, kung nag-inspect po, ano klaseng mga inspection ang ginawa nyo at ano po klaseng ginawa nyo adjustment para masiguro itong mga pobre nating kababayan kapag nagkaroon ng earthquake, hindi sila ma-wipe out? Yes, uh, nag-ano ko niyan dati, di ba? Nag-request ako sa inyo to inspect. I-check yun lahat yung mga buildings na yan. So, ano yung reaction nyo to, to that? Sige, you're now recognized. Good. Ang mandato po kasi ng uh, Department of Public Works and Highways ay ang mga public buildings po. Yung po mga private po ang uh, inserts po dyan, yung mga building officials, sa mga LGU po. So, so nagpupunsyo pilato po kayo. It's okay. Uh, hindi naman po. Kasi, kasi na... sir, concern ko, eh. I have so many experience, uh, Mr. Chair. Uh, pagdating po sa tirahan ng mga informal settlers natin, dikit-dikit at wala po sila madadaanan. Importante po 'yun yung distance nga sinabi ni Architect Palafox. Kasi yung iba, sabi nila, eh, hindi sila binibigyan ng right of way, yung iba umakit ng bakod para makadaan. So in the event of an earthquake, eh marami sa kanila mamatay. Pag nagkaroon ng sunog, marami sila sa kanila matatrap. Eto, bati niyo po na this being a problem and have you addressed this kind of problems? Sir, Mr. Attorney, pasahani Yusek Carvajal. Attorney John uh, uh, Belderol, uh, recognized. Thank you, uh, Mr. Chair and uh, the members of our honorable committee. Um, uh, for regarding, the, uh, regarding that question. So, actually, uh, one of the basic duties of our building officials is to ensure the stability and integrity of uh, every building within their jurisdiction that covers public and uh, private buildings. So uh what uh undersecretary Carbahal uh, mentioned uh, that's accurate uh, concerning the uh the scope of the responsibilities of the department. So insofar as uh, public works are concerned uh basically Mr. Chair, I have to cut him off para mm -hmm. sa oras. Sige, sige. Direct to the point. Ano nagawa niyo right. o ginagawa niyo so far doon po sa mga tirahan, mga bahay-bahay mga pobre kababayan? Direct right. to the point po. Wag no, please. All right sir uh, For ano, for the specific uh, calamities that uh, occurred, our department uh, through our secretary has uh, issued... Mr. Chair, for the second time, direct to the point, ano po kung meron na kayo nagawa? Yung sa mga hmm. estero. Sa so, mga estero yeah. at sa mga bahay sa, ng mga okay. uh, kababayan natin na nakatira sa informal settler's area, ano pong ginawa nyo sa mga bahay nila? May mga two-story buildings dyan, three-story buildings na paupahan sa mga informal settlers, yung mga malilit na bahay dyan, yung mga bunggal na bahay sa informal settlers, sila po, ayon po kay... Architect uh, Palafox sa, uh, sa mga surveys o sa mga ginawang studies ng mga eksperto, sila po maging hardly hit sa 30 to 40 percent na building will collapse that will come from informal settlers area. So what have you done and what are your plans and what are you doing right now? Direct to the point po sir, huwag na magpasikot-sikot. Kasi meron tayong 800 billion sabi na budget, di ba, para dyan at meron pang binabagit ng mga World Bank. So ano pong ginagawa niyo? Please sir, diretso, bago tayo mabusa ng oras. sir. Mike, please. Our, our building officials uh, in Metro Manila and all other jurisdictions have a standing directive to to conduct inspections on all of these uh, structures within their jurisdiction. So uh, currently, we are receiving the reports. No, uh, this is continuous, and um, this is a uh, recurring task. no Mr. Chair, I have to interrupt him again. Magbigay hukay ng specific. Ano mga areas informal centers sa Metro Manila? Dito eh, na nAPO. ng uh, sabi niyo mga taga LGU uh, in coordination with DPWH anong areas ng mga ito at ilang mga bahay na ito and can we see samples of those uh, service surveys or uh, inspection that you have done and the works that you have done I need those records right, sir. Um, Just be specific. Ganun lang ka simple. Eh, dahil mahirap natin. Pidya-generalize natin. Paikot-ikot tayo dyan eh. Sagutin nyo lang kami ng ganito eh. Right, di ba? Uh, so, be uh, specific. Sir, Chair. Chair. Right. Uh, uh, uh Based uh, persona, Saan sabi mo lang kung totoo kung wala, kung wala kayong nagawa? Sabi lang, anyway, you know, maintindihan naman naman kayo. Well, kung wala uh, kayong ginawa, di, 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 di Tanong ba, meron o no, wala? Meron o no, wala. We, meron. we really have uh, a record, sir, of this. ano but if you would give us time, we can collate this and uh, furnish the. Sir, alam niya naman update. po, Mr. Chair. Alam naman niya na ito yung pag-usapan natin. Sana pumunta ka na dito prepared at dala mo na yung mga papeles na dokumento ngon, records na yon. Di po ba, sir? Kailangan pag pumunta kay dito sa Senado, kailangan handa tayo para gi, no? Hindi po pwede uh, ano, ayan, nandiyan ang, ang uh, ano, resolution naman eh. Nandiyan invitation, urging the public, Department of Public Works over, uh, over uh, and all local government units to conduct immediate audit and review existing buildings, structures. Di ba? Tapos alam nyo pa yung nangyari dyan sa, sa Turkey, sa Lebanon. So automatic yan, yan ang pag-uusapan natin. So, kailangan ready tayo palagi. Yes sir. Yeah. Um in fairness, sir no, sa building officials our, our our latest directive which we sent last February 6 2023 they're still submitting their compliance reports for this one. So 2016 po yun? Ano uh, anong year uh, No it? sir. This is uh, we actually remind them every time na may calamity sir. Okay. So On after the... you have reminded them so they should have gotten back to you. Yes uh, uh, Para dun sa report na kung ano nagawa yes, nila. And, so uh, have you asked for those reports? Yes sir. Uh, they... And and can we see those reports? Um uh right now we don't uh physically have it here. We can Kaya, Sir, kayo mismo natsabi sa DWGS, yes, importante yung monitoring sinabi ni Engineer Palafox, ni Architect follow-up Palafox. Monitoring is very crucial here. So wala pala kaming ginagawa monitoring. After na kayo po'y mag magbigay ng recommendation, papabayaan niyo na, bahala na si kung sino man po ang operator kung gagawin nila ng trabaho. Hindi. Dapat meron kayong follow-up monitoring to ensure na yung inyo pong recommendation ay nasusunod. Di po ba? Yes sir, yes sir. Uh we actually do that, sir. We actually and Then monitor. if you did that, na saan po report? Um, um, again, sir, uh, my apologies. Um, uh, please uh, provide us a little bit of time. We Ito can't... po kasi masama, Mr. Chair. Kasi pag mga pobre natin kababayan, napapabayaan. Ang palagi natin tinututukan, siguro yung mga private homes na kung saan pag mayayari mga mayaman na mayroong padulas, kaya agad-agad binibigyan yung atensyon at inaayos yung kanilang uh, retrofitting. Pero yung mga nasa informal na mga, mga walang bosses, mga defenseless, napapabayaan. And for your information, sila po yung magiging ang uh, pinakamalaking uh, ng biktima. Ang 7.9 magnitude na lindol na yan, bahagya lang, mas malakas sa 7.8 magnitude na lindol naman sa Luzon noong July 16, 1990. Kung kailan, higit isang libo at dalawang daan ang patay, halos tatlong libo ang sugatan at mahigit 300 ang nawala. Ang halaga ng pinsala, aabot sa higit labing dalawang bilyong piso. Magnitude 7.0 naman ang naganap na lindol sa Luzon noong ding nakarang taon naman na nasa Abra ang sentro.